Hot dog. Sausages. Noodles, mushroom, monkey ears. Monkey ears. So we're going upstairs. It's only 159. How much? 188 baht. Oh yeah. With 29 baht water. Wala mo kuha ba? Saka tanan. Oh yeah. This is it. You know? Oh yeah. So ang kalayo. Uy, manumawan ka na. Ay, padalang ko ko. Gani, malikit na gano'n. Chicken, beef. Nga. Okay, that's eater. Jollibee boy. So, what are we gonna do here? Ang gagawin natin dito? Pwede siya dito. You know? Wala pala akong spoon. Lang. Yun. Then this one should be inside here. Yun. Yun. Ah, Yun. so this is worth 88 baht. 188 188. baht. And now the So what are these? beef. Bep. Go. Gulay lang daw ko ah. Para sa sabaw. Pa-diet. Diet. Ano sa'yo? Balik pa. Oh, vegetarian oh. Pili. This is nylon. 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 And big nylon. This is a big nylon. And this one. This one is mushroom. White mushroom. White mushroom. American mushroom. Kung malupit ka pwedeng kumain ng bawal na gamot. Kaya tingnan natin na chicken. Beef. Chicken and beef. This one is also beef. This is unlimited, huh? Chicken, yeah. For worth 180? 159 159. baht plus 28 water. So all in all is 28. And this is for the soup. And you carry that. What should I get? What else? What else? More veggies. More veggies. More veggies. More
green leafy vegetables. More green leafy vegetables. Let's go. Sulit ang 159. So 159 lang. Pwede bang dalawa, tatlong balikan. Okay lang. Okay. Ito po ang kasalukuyan naming niluluto at nilalaga. Sa gitna may pasabaw at sa gilid may pakarne, may pa. Ano ba yan? Suba. Nakalagay na yun dara. What's ko ba doon? Ayan na po, napagay-wala na butang. Nag-ipok ka rin no, tanano, unom. Yeah. Here. So we have cabbage and nylon, small nylons. Small nylon. Thank you for our sponsor. From Nonthaburi. Baluarte ni Madam. Hello, Beshies! Baluarte ni Madam. Ito yung place niya. Dito din kay Jay. Ito ang another portion. May rice. Yan. May rice ba? May pa mushroom. May pa veg. Ano ba yan? Corn, beef, chicken. Here. The veggies, the sausages, mushroom. Hindi natin alam ano bang flavor to. Basta. Woo! Guys, super yummy. Dami. Makakuha ko eh. So good. Yeah. Ha? Gamay na lalo. You put some veggie, you know, here. I know. Some veggie right here. Bandar. Wow. Kuhan ko. Kasi ni mama ni. Mani. Naada yung mani. Ako na yun for. Ay, mani. Mais ba? Aw. Ano ko ba na? Aman to. Mani. Oh, yeah. Ano naman yung mga carne dito? Gusto nila sa bawang to. Nahilig itong gi-grilled food sa kalayan, no? Walay pan. Galit ko maluto. Nahilig pagod ba? Carson na din. Hilaw-hilaw. Oh yes, my chef is putting something. Galit kayo. Kuha na po. Oh. Kung dito pwede siya mabutang at lagi ko. Table. Mabayad na. Oh yeah. Ano, mag-close na daw sila. Sure na ro? Pagkita ko kuhan. Maliwan na ko. Sabaw ko yung ako nakuhan. Kaon. So, beef. 180. Good. Ano yung beef? Ano yung butang? Beef na din. Makakaon sa mga paso. Tinaupan. Uy, beef ko. Kabalo ka ko eh. Mabidala na tingkan. Balo na ito rice. Why, ito nila? Oh yeah. Oh yeah, busog na ko sa sabaw. Oh yeah. Ako rin nagkauna sa mushroom. Hindi ako nagkaon sa mangkik. Pinapil yun. Ibo, ginam ganaw ba? Yeah. Init yun. Ito na, kumasa na dito. Bubot Di- sila di dra kasin. ba? Di ka san. San. Na pare nag-variety. Walay baboy. Ay, wala ka kanula. Wala ka kayo makapok po na. Wala ka mo.
within 2 hours eating Come here if session. you can. Yeah. We're so full. Thanks for watching. Thanks for watching and please, Don't forget to subscribe. yeah. Hit like and guys yung Lang. Bye. Ano, isa ka picture ko. Bye.